Dati kasi medyo madilim yung mga kuha ko rin sa mga vlogs ko, kaya nag-wish din ako na sana soon magkaroon naman ako ng ring light. So ngayon, nabili ko na rin finally. Anyway, ang pinambili ko nito is apart from the cash Christmas gift na mula sa stepbrother ko noong Christmas. So, binili ko ito mula sa online store sa Shopee. Bali, ang price niya ay 1,699 pesos. So guys, ito yung CP holder niya. Bali, flexible siya, kaya maganda. At ito naman yung tripod connector. Mukhang matibay naman itong tripod connector niya. Kunti lang ang ginamit na bubble wrap wrapper dito sa ring light. Buti na lang hindi siya nabasag. Bale, 26 cm fill light lamp siya. At ngayon naman, ito naman yung tripod, which is 160 cm. Gusto ko kasi yung medyo mahaba-haba na. So guys, i-assemble ko na siya. Type ko naman itong nabili ko dahil very light yung weight niya at saka portable siyang dalhin. Tapos, meron siyang long service life of more than 50,000 hours. Kaloka, sa part na ito, wag niyo akong gagayahin kasi nagkabuhol-buhol na. Dito sa part na to, eng-eng talaga ako eh.
Now, subukan na natin. Okay, mag-shooting video naman ang mga pusa ko, kaya try natin ang kagandahan ng mode of lighting nitong ring light. Nice! Ang ganda ng kuha nila. Kita mo talaga yung epekto ng ilaw. You can see may halo yung mga mata ng mga pusa. Diba ang ganda? So, kontento naman ako sa nabili ko kasi mukha naman siyang matibay at sana tatagal siya para may magagamit ako pang lighting. Salamat!